Okay, good day Madrid Nation. Andito na naman tayo sa ating Madrid Daily Updates at tayo ay nasa episode 32. Wow! Okay, before we start with our work and life tip of the day, batiin mo natin may mga birthday, si Melanie Sarita, Jacqueline Dano, Mary Liza Bulatao, and of course, belated kay Timothy Mendoza na ng birthday kahapon. So, happy birthday, tumanda na naman kayo. Okay? Davao Awarding nangyari lang kahapon. So, congratulations sa mga awards ng ating top 3 employees. Hindi ko nakabanggitin lahat. Yung top 3 lang muna si Regine, top 1. Then, top 2 is Melanie. And then, top 3 is Raymart. So, congratulations. At ngayon naman po, now happening, Cebu Awarding. Okay, so, sino-sino kaya yung mga nagkaroon ng awards dun sa Cebu? Okay, so, abangan natin yan. Susunod na episode. For our life tip of the day, ang life tip natin ngayon is develop endless curiosity. Curiosity, okay. So, bakit? Kasi when you're curious, may natututunan kang bago. Always remember that curiosity is the beginning of all learning. Diyan nagsisimula lahat ng mga natututunan natin sa buhay. At bukod doon, dito sa mundo natin, masyadong maraming bagay-bagay na pwede nating i-explore. Kaya kung ako sa'yo, mag-try ka ng bago at umalis ka dyan sa comfort zone mo. Okay? Mag-take advantage ka sa mga bagay na nakikita mo dito sa mundo. Diba? At because of curiosity, ang learning mas nagiging effective at mas nag-e-enjoy ka pa. Once na ginagawa mo yung isang bagay, inaaral mo siya dahil curious ka. Okay, so that's the life tip of the day, develop endless curiosity. So, for our work tip of the day naman, learn to maintain a positive state of mind. When we say positive state of mind, it is a particular condition of mind and feeling. Being positive is a quality of a person. It is learned in time with wisdom and patience. Ibig sabihin, pag positive ang isang tao, hindi yan pinanganak, na positive na agad. Diba? Para maging positive ang isang tao muna, na nagiging positive siya dahil sa pinagdaanan niya sa buhay, dahil sa mga wisdom na natutunan niya. Okay. At yun, hinuhubog yun ng panahon at ng pasensya. Okay. Ngayon, paano naman ma-maintain ang pagiging positive? Diba? Para ma-maintain mo ito, it's a matter of, pipili ka. Okay, pipili ka, it's a matter of choice. Pagigising ako ng umaga, magiging masaya ba ako ngayon o hindi? Diba? Kung pipiliin ko maging masaya, magiging masaya ako. Kung anong iniisip ko, yun din ang mararamdaman ko. Ang mind, sobrang powerful niya. So, kung anong iniisip mo, yun ang mararamdaman mo. Okay, so choose to be happy, ignore things na makakasira ng mood mo. Okay? So, yun lang guys. And I hope sana kahit paano meron kayong napulot na aral. Okay? Para sa mga nakapanood na ng video na to, huwag niyong kakalimutang mag-comment at magtanong ng mga gusto nyong itanong. Nakakalimutan nyo na magtanong. Okay? So, huwag niyong kakalimutan magtanong. Baka sakaling may gusto kayong itanong na bumabagabag sa inyong mga kalooban, sa inyong puso. Okay? So, thank you for watching this video. And huwag kayong isama. Okay? Bye! Thank you.